Hi guys, welcome back to my channel. Ngayon po ay gagawa tayo ng manok. Hi guys, welcome back to my channel. For today's video ay magluluto tayo ng pakora. Ito ang recipe. So ipapakita ko sa iyo kung ano ang mga ingredients. Okay? Spinach, potato, flour, baking powder. Okay, let's begin. Lahin ko muna yung spinach, bukasan natin. Ikat mo lang siya ng ganito. Ikat mo lang siya ng ganito. Ayan siya. Sunod, potato. Gasan muna natin. Yan ba natin? Kuhain mo lang siya. Naglagay tayo ng chili at